Ka-OFW, may beach din ba sa lugar ninyo? Sa amin, ito yung lagi namin binupuntahan. 4 kilometers away galing palengke at talagang masarap maligo sa beach. Hindi man siya white beach tulad ng Ras Tanura sa Saudi, pero maganda pa rin dahil unang-una, ito talaga ang kinalakayan kong beach dito sa Daet, ang Bagasbas Beach. Sunday kami pumunta dyan at hindi pa nga marami ang tao kahit na 6 AM ay tirik na ang araw. May airport din dito dati nung bata pa ako. At ngayon nga ay bubuksang muli ang Daet or Bagasbas Airport na talaga namang excited ang mga Daetenyos. Tara at mag-swimming tayo ng kahit isang oras lang para masulit ang bakasyon. Yan nga palang Bagasbas Beach ay meron ding boulevard na tinaguriang longest boulevard in the Philippines. Simula Mercedes, Daet, Talisay hanggang Binsons, yata ay binubuo pa rin hanggang sa ngayon at 4 na bayan ang dadaanan nitong boulevard. Sa gabi naman ay marami din diyang mga resto bars or mga video hockey houses na talaga namang pwedeng mag-unwind ang pamilya or mga tropa. Dati nung high school ako ay ito ang puntahan namin pagkatapos ng okasyon sa school. Meron din ditong surfers club na dinadayo din ng mga turista taon-taon. Hindi ko nga lang alam kung kailan at matagal na din ako nasa Saudi at tuwing bakasyon lang ako nakakapagbagasbas. Ngayong araw nga na ito ay kasama ko ang anak ko para maligo at bihira din ako makaligo ng beach kahit sa Saudi. Dito lang muna kami sa walang bayad at tipid pa rin tayo dito sa Pinas. Ubus ng baon kong pera at patagal pa ang balik natin sa Riyadh. Iba na talaga pag tumatanda na tayo. Maligo sa beach kasama ang pamilya at mag-spend ng maraming oras sa kanila ay masaya na tayo. Pagkatapos nito ay balik na naman tayo sa realidad ng trabaho sa Saudi. Paano ka OFW? Sulitin ang oras pag magbakasyon. Iwan ang problema sa trabaho at magpakasaya habang kasama ang pamilya.